Hello po, ako po si Daniel. Welcome po sa aking 16th CSS tutorial Tagalog version. Ang gagawin po natin ngayon is all about child selector. Kapag sinabi po natin child selector, ganito po yan. Mapapansin niyo po dito, meron tayong tatlong link. Okay? Kaya lang po, ito, ang link na to is pure link lang po siya. So, ito pong link na to is nasa loob po ng p-sign o ka-paragraph. Ito naman pong link na ito is nakapaloob naman po sa h3. Okay, h3 tag. So, ito po yung result niyan. Okay. So, ito po, okay, plain lang po. Plain link. Ito pong link na to is nasa loob po siya ng paragraph. Ito naman po nasa loob ng h3 tag. Okay, style po ako ngayon. Excuse me po. Medyo sinisipon ako. Okay. So, ito po yung ibig sabihin yan. For example po, i-style ko lang po yung link. Okay, yung A, yung link sa loob ng paragraph tags. Okay, ito po yung sign. Okay, ibig sabihin, ito po yung parent, ito po yung anak. Kapag sinabi po natin dito, okay, ito po yung magulang, ito po yung anak. Okay? Ito po yung parent, ito po yung child. Okay? So, ito po yung tinatawag natin child selector. Ang ginagawa po nito is, ini-style lang po niya yung link sa loob ng paragraph tag. So, yung iba po, hindi may style. O, tignan po natin yung result. Ayun po. So, yun lang pong link ang nasa loob ng paragraph yung na-style. Okay? So, tingnan po natin yung isa. Yung h3 naman. Okay? Okay, dito naman. Ito naman pong link na to yung may style dahil nasa loob po siya ng h3. Okay, so save all. Tingnan po natin yung result. Refresh. Ayun. Sana po naiintindihan nyo ang tutorial. Okay. So, for example po dito, nilagay natin lahat. A. Okay. So, ang ginawa po natin, ayun. Pag ganyan po, ibig sabihin, lahat may style. Okay? Ayun po. So, kapag ginamit po natin itong selector na to, yung child selector, okay? Tandaan nyo po itong less than sign. Ito po yung child. Okay? Ibig po sabihin nito is tag inside a tag. O sana po, naintindihan nyo po itong tutorial. Maraming salamat po sa panonood. Paalam!